So, gusto nyo bang magkaroon ng ganitong balance na account? 181,505 sa inyong UPHOLD account. And this video, I am going to show you on how you can earn. Okay, like this, 181,505. So, you see that? So, grabe. Papakita ko sa inyo paano kumita nito. So, this is my name. Okay. Yes, hello guys. Welcome back to this YouTube channel, Crypto Mine. My name is Mark. So my channel is all about cryptocurrency. So it's all about different kinds of altcoins, bitcoins, and other legit coins. Alright, so ito po yung pag-uusapan natin dito sa channel to. If you want yung ganung klase ng mga content, consider subscribing by hitting subscribe button. At i-on mo na rin yung notification bell. I will notify and update you kapag may bago akong upload na video. So ito po yung aking mga videos about cryptocurrency. Alright? So ma-appreciate ko rin, i-hit mo na yung like button at i-share mo to sa lahat ng yung friends and family na gusto po ng cryptocurrency. Hi guys, so paano ba kumita ng ganong kalaki sa website na yon or application na yon? So first na ginawa ko, ang gagawin mo ay pupunta ka lang sa description, makikita nyo po sa description. Alright, yung link niyan, i-click nyo po yan at i-download nyo lang to. Alright, so ito po yun. So yung Brave browser. So marami pong mga browser ngayon. So meron pong Google Chrome, ito yung bago ng Microsoft, yung Mozilla Firefox at iba't iba pa. Nga lang, wala po tayong earnings. So dito po ay habang tayo ay nagbabrowse, pwede po tayong kumita. Okay, so ang available po ay yung Windows 64-bit, 32-bit, Mac OS at saka Linux, pwede po yan. Download nyo lang po yan at pwede nyo na po ito yung pinaka browser nyo. Ano ba yung benefits pala kapag ito yung naging browser nyo? Okay, so ipapakita ko sa inyo yung features nya. Kung ano ba yung features ng Brave browser. Okay, so ang load sa mga pages nya is 3 times to 6 times faster compare sa Chrome and Firefox. Okay, so meron pong video na kung saan ito ay i-compare nila head to head. Yan. So kung gusto mo mas mabilis yung browser mo na mas mabilis mag-browse yung page niya, mag-load yung page, so pwede mong gamitin si Brave. Okay? Ano pa? Okay, import and continue where you left off. Halimbawa, yung iniwan nyo, okay, pagbalik nyo lang, pwede dun pa rin kayo. So pwede po yun sa Brave. Support your favorite sites with Brave rewards. So pwede nyo po yung mga sites, pwede nyo silang bigyan ng bot. Okay? Experience unparalleled privacy and security. So napakatindi po yung security nito. Alright? So yung owner kasi nito, dati rin siya sa Chrome. Okay? Sa Google din siya. So ito pa yung features. So meron siyang shield, meron siyang ad blocking, meron siyang fingerprinting prevention, cookie control, so HTTPS upgrading, block scripts per shield. Tapos meron pa siyang Brave rewards, meron ding extension and plugins. Yan, security, so pwedeng mag-clear ng browsing. Yan. At may bago yung Brave firewall at VPN. Kaya lang sa OS lang to. Yan. So search. At ito pa yung nagustuhan ko dito, nakakasave po siya ng data kung limited yung data na ginagamit nyo. So ito po yung feature po ng Brave. Now, paano ba i-start to? Okay, so balik tayo doon. So download lang, click nyo lang yung download kanina, parang nandito, ito. Okay, then mada-download na siya. Papakita ko sa inyo. So ganito siya. So click natin yan, makikita nyo. So ito na po mismo yung Brave. So ginagamit po natin siya. Alright? So yan. So makikita nyo guys, ito yung bandwidth save. Ibig sabihin, ito po nasa-save ko na MB kung ito ay kumbaga limited yung aking megabyte or yung aking data. Tapos ito po yung nabla-block niya na ads. At ito naman po yung nasa-save ko, okay, kapag naglo-load ng data. Okay? So ito yung nasa-save ko. Kaya mas maganda, dito ka na lang, halimbawa, dito ka mag-Facebook, dito ka mag-YouTube, dito kayo mag-web, mag-search, pwede nyo na pong gamitin si Brave browser. Yun po yung benefits ni Brave browser. Okay?
So, next step naman na gagawin po natin para maging makapag-create po tayo ng publishers basic attention token. So, tandaan natin guys na dapat gagamitin po pala natin yung Brave browser ng 30 days. Pero kung ako sa inyo guys, dire-direct nyo nang gamitin. Bakit? Kasi nga, yun yung mga benefits. Napakaraming benefits kumpara dun sa ibang mga Brave browser or ibang mga browser katulad ng Chrome at Firefox. So, dito, okay, para makapaggawa po kayo ng halimbawa, kayo ay isang creator na parang sa YouTube. So, click nyo lang po ito, Basic Attention Token. Click nyo yan. Yan. So, nandun sa description po yan. So, click nyo po yan at pwede po kayo mag-sign up. Okay? So, earn more for content you publish to the web. So, every time na may content na ipinapublish po kayo, so, meron po kayong Brave. Okay? So, kung click nyo lang po yung sign up, so, ilagay nyo po yung valid email nyo. Halimbawa, yung email nyo sa YouTube nyo, yan, ilagay nyo lang po yan. And then, I agree. Then, click create an account. Okay, so ipapakita ko sa inyo yung account ko. So, guys, ito po yung aking account sa Brave, sa Publishers Basic Attention Token. So, sa Publishers, ito na po yung account ko. So, meron po akong existing na 6,881 na bot. Okay, so September 8 yung payment. So, yung previous, okay, so nung August 16, so meron tayong na-receive na 12,876 bot. So, equivalent po niyan yung kaninang intro. Okay? So, ngayon ay so, halimbawa, ito na po yung account nyo. Okay, so, mag-a-add lang po kayo ng channel. Pero dapat po pala dito sa Brave Rewards ay dapat ay verify yung account nyo. So, add channel, click nyo lang po yan. So, dapat meron po kayong website, meron kayong YouTube channel, Twitch channel, Twitter, Vimeo, Reddit, okay, GitHub, ano man yung ginagamit nyo, pwede nyo pong ilagay. So, ako kasi YouTube kasi. So, click mo lang yung YouTube. Yan. So, pwede na po yung iglagay. So, meron akong dalawa dyan sa YouTube ko. Okay? Then, para makapag-create po kayo ng, saan ba yun? Uphold account. Doon naman, ito naman, next step 3 is mag-create po kayo ng Uphold account. Dapat, okay, meron siyang KYC. I-check po sa inyo. So, ganito nga mangyayari. Okay? Saan ba yun? So, eto, click nyo lang po yung uphold, then mag-create na po kayo ng account. Okay? So, kapag nakapag-create kayo ng account, dito nila ipapadala yung kita nyo. Okay? Automatic na po ipapadala sa uphold. Okay? Every 8 of the month. Okay? Or, eto kasi 8 din yan, pero 16 lang siya nag-appear. Okay? Hindi nyo na po kailangan i-encash. Automatic na po siya na papasok. Okay? Automatic na siya na pupunta dun sa uphold account nyo. Okay? So, ganun lang po kadali. Now, okay, so ngayon, ang next step na gagawin natin is gamitin po natin yung Brave browser. Or, pwede nyo na pong, okay, so magkakaroon po kayo ng referral link. Click nyo po yan. Okay, copy nyo yan. Pwede nyo pong i-share to sa lahat ng mga friends nyo na gustong gamitin o dapat nilang gamitin yung browser. So, bakit nila gagamitin? First, sabi ko nga, na-add yung block. Nakaka-save sila ng data nila, so mas tipid, at nakaka-save din sila ng load data or yung pag-load ng mga data dun sa pag-search nila. So makakatipid sila ng oras. Yun po yung benefits kapag ito ay ginamit po nila. Kaya ako ginagamit ko na mismo yung Brave browser. Okay? So magkano ba yung kita? So ito pala yun. Dito makikita nyo guys, okay, kung magkano yung kita sa bawat group. Okay, so every time na merong yan, so ito yun. So merong siyang 4 na group. Merong group 1, merong group 2, merong group 3, at merong group 4. So yung group 1, ito, isa lang yan, yung 7.5. So magkakaroon po kayo ng $7.5 kapag nag-install po sila. Okay? At ginamit po nila yung Brave browser. So sa US, 7.5. So around 375 pesos yan. Ang group 2 naman, okay, 6.5 ay Australia, Canada, France, Germany, Ireland, Japan, New Zealand, UK. Group 3, ito yon. Okay? So group 4, so ito na yun, nandito na siguro yung Philippines. Yan. Kasama na yung Philippines dito. Kasi group 4, $2, which is equivalent yan ay 100 pesos.
Okay? So, para mas marami po yung pwede nyo kitain ay, okay? So, dapat po ay i-share nyo po yung link nyo. Okay? Yung link nyo na meron sa Brave. Okay? Yan. So, yung link nyo ay dapat sinishare nyo at dapat pag in-install nila, dapat within 30 days gagamitin nila daily. Okay? Para makuha nyo po yung benefits na reward na bot or basic attention token. So, papakita ko naman sa inyo paano ba mag-cash out. Ito yung tinatanong nila. So, ito na po yung account ko sa UPHOLD. Okay? So, papakita ko sa inyo yung total na. So, ganito yan. So, kung wala ka pang bot, pwede po kayo mag-add ng currency. So, ilagay nyo po yung bot kung wala pa. Okay? So, bot, then select currency. So, yan o. Lalagay nyo lang po yan. So, automatic na siya. Okay? Kasi pag open nyo, wala pang bot. BTC, ito lang. Ito lang yung 6 na meron. So, para magkaroon ng bot, click nyo po yan. Okay? So, ngayon, halimbawa, meron tayong bot. So, nandito na yung sa akin. Okay. Previously, guys, papakita ko sa inyo yung mga na-receive ko na. Okay. So, 12,000. Ito po yung na-receive ko. 12,376 bot. Okay. 14 bot. Okay. So, ito yung mga yun. Lahat po yan ay na-receive ko na at na-cash out na po natin. Yan. So, lahat yan nandito na. Okay. So, lahat na po yan ay na-i-cash out na natin. Okay? So, ganun lang guys. Ganun lang kadali. So, para mag-cash out, okay, so papakita ko rin. Balik tayo doon sa ating dashboard. Yan. Paano ba mag-cash out? Kasi yan ang tinatanong nila sa akin. So, halimbawa, dito yung account mo. So, ito yon. Click mo yan. Isang click lang yan. Yan. Then, send to cryptocurrency. So, dito, Bitcoin. Bitcoin na okay lang yan kahit naka-bot. So, ilagay mo yung Bitcoin mo, amount, bot. Okay, so bot siya. Message, then confirm. So, ilang minutes lang guys, or sabihin na natin, 12 hours, mare-receive nyo na po kung coins.ph nyo isesend. Okay, halimbawa, isesend nyo sa coins.ph nyo, meron na po kayong mare-receive. Okay, so, ganun lang kasimple guys. So, pili lang po kayo kung ano yung mga pwedeng gamitin. Yan. So, yan lang guys yung aking mai-share. Sana mag-install kayo at gamitin nyo rin po yung Brave browser sa pagbabrowse nyo. At pwede po kayong kumita katulad ng kinita namin. So, thanks for watching and see you on my next video. Bye-bye!